Mark, really, for bringing this kind of business here, di ba? Yes, business idea. Thank you very much. Okay. Sa akin lang, matagal na tayo naghahanap ng isang sistema na magiging epektibo, hindi lang kasi pag may epektibo na sistema, maaaring covered yan ng iilan lang ng iilang negosyo, di ba? Iilang asosasyon, iilang club. Pero ngayon, kasi may nauuso sa states ngayon yung time sharing, di ba? Yung time sharing. Pero ang maganda rito dito sa sa barter negosyo na to, lahat ng negosyo. Pasok, swak na swak. Swak na swak. Yes. Pak! Pak! Sabi nga nila, pak! Oo, ako naman, gone are the days na lahat tayo nawawalan agad ng pag-asa. Na malulugi agad yung Lalo negosyo na yung natin. palugi. Yes! ito nga, pag sa swap natin ng mga produktong ito, ng mga serbisyo ng mga negosyo natin, mas makakatulong at hindi na mawawalan pa ng pag-asa yung mga negosyante na palugi nilang ibibenta yung mga produkto. Yes. Pwede na lang nila makipagpalit sa mga may parehas na value ng mga produkto. Tama yun, tama yun. Maraming salamat. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood sa atin sa online at saka sa kanilang mga TV, sa kanilang mga bahay. Maraming salamat. And of course, pasalamatan din natin yung mga AM at saka FM na nagkikerry ng ating audio. Hindi nyo man kami nakikita, siguro pagdating siguro mag-upload kami ng mga ibang episodes dito pag na-launch na yung website ng Barter Negosyo. Okay, maraming salamat po. Ako po si Danny Santenor Jr. At syempre, ako naman po si Mean Espayo San Rubia. Magbabalik po ang programang ito next Saturday, 10:30 a.m.